Sige na. Irugi mo na kung sa bata. O, sige. And welcome back to my life. Again, thank you so much po sa lahat ng nagsusubscribe sa YouTube channel natin. 1 million takababa hugs and kisses. At kapag ikaw ay new sa channel ko, please hit the subscribe button and hit the notification bell below para updated ka sa lahat ng ganap sa aking buhay. And for today's video guys, ang gagawin namin ni Mama ay yung Tagalog only challenge kapag nagsalita siya ng Ilocano tumpaan, tinumpaan, or tinuktukan, or basta sinaktan. Baka sensitive ka man kapag sensitive ka, bawal kang manood dito. Banding namin ito ni Mama. But before that one, of course, kinakailangan muna nating mag-take ng effort para mapapayag si Mama. Yes. Let's G! Hi guys! Nagsangpot sa ni mamang ko. Dagamit yung request na kitang damangan ko. Let's G! Hi ma. Hello! Kapag nagsangpot kita tama? Nasingputak mo at nawan ti doldog nga manglulo ko kanya. Nasingput, ngam na doldoldogan dak na doldoldoga pa. Ngam di mang doldog. Nga ang di daw dawatan mo mga isang Kwarta! Okay, kanak. Saan nga dumawa ni mamang ko ti kwarta? Kada ko na. Kamayam ti kwarta ma? Gatang tayo si Daan. Awas si Datay. No, kita niyo kang kalna. Di ba? Di ba? Bakit yung iwan na di bakit Anong kinakain mo ma? Ano yan? Anong kinakain mo? Anong kinakain mo? Kaming sungho. Kinsa ka ba, Andong? Bakit? Mabit na ano oras yung baga. Dambuler. Kinsa ka ba? Kasi mag-check-sa ka sa buhay ko. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka. Tuwing Grampang. Grabe, yung ubot da. Sara ka man ma. Minom. Hi guys! Diba, may request si Mama, bibigyan ko daw siya ng pera pambili ng food namin. So, let's get money from my pocket. Nagsangpot talaga isunan no ko nga. Nagsangpot talaga isunan no dati money involvement no nakawan. Diyos ko, nakaungag. Punta kami din Kapay kumawan, 70 lang timbang ang tatay. 2 kilos garde dyan. Oh, di 240. Ay, subling baryana No mo kwarta mo nga pagkuhaan. 340. Oh, 340. Dati baryana natin nga 160. Oh, partak lata. Mane. Partak lata. Oh, di ba? Nagsangbat talaga, di ba? Kaya na makakikita kwarta. Ala po, Diyos ko. Ala! Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap. Di maman ni mukhang pera. Di lakit kita ang namot kundi kwarta. Nabagbaga mo, ora din na ikanti kwarta ka, dumot lang ta kwarta ka nga nakadoli. Ako ilang mga rito yan? Ako ilang mga? That is your Hi guys! Ukay for sale. Ipakita man yung panty ni inang ta. Nasaan yung panty ng inang ko? Nasaan yung panty ng inang ko? Hanapin mo nga ni Gra. Wala! Ay, awang gayam. Actually, hanggang magpanpanti ni mamang ko, isawan tinalaban nga panty na. Sorry guys, let's see. Good morning, ma! Hoy, bakit? Ungat. Ne, may ganang video! Damdamay ka pantuan makibinggo di bakit tanay ka dito wan makakwan. Yung tumakit advice turbon partakam. Hi guys, ganun kasi si mama kapag sumapit na ang alauna, girl, hamo dapat niya isturbon isuna ta baka matilpa na kaay so agbingbing lang isuna. Ay, Diyos ko makapabit. Nagbangsit niya, dito karuba nagbangsit pa yung da. Ako nga, bidbidyo nak maninay. Ma. Sige na, video taan. Awang pa ito yung panakarol. hindi pa kayo Ma. Anya nga gapo! Ito'y latan! Ag Tagalog challenge sa lang, ag Ilocano na tas itagalog mo. Gado ka nga mo, andong. Sige na. Sige na. Sige na!
Sige Ilugi mo na itong tasang bata. Oh, sige. Sige, naipapat ko sa lupang dagitaw. Tagalog. So, ang gagawin namin guys is yung Tagalog only challenge. So, magsasalita kami ng Tagalog. Bakit? Sinabi ko na bang magsalita? So, ang consequence nito is kapag nakuha ni Mama yung tamang sagot, 20 pesos. Pero kapag hindi niya nakuha yung tamang sagot, Oy, ako to eh. sige. Okay na matay. Ipakuha ko tarupang do. Kapag nakuha ni Mama ang tamang sagot, 20 pesos, ito pag bingo na, umnuhan na makuha. Hamo ata dahil ito. Dahil tati pagtuktok ko nga rin ng maala. Ay, magdinakla tuk-tuk-tukan. Aman. Kaya. Aman. Tuktok na ano ka ng maala. Okay, first word. Ano sa Tagalog ang Ang? soy? Ay, 1, 2, 3, 4, 5. Ano ata ituktukukan yung hamon na ano? Nagsilikit ka mo soy man, yung Tagalog di Ang soy. pagod, tisoy! Ayan, tigaralong na tisoy. Say. Soy. Toyo. Ano sa Tagalog Na? ang Mabaybayad ka lang. January? 1, 2, 3, 4, Ako, di pa ako. Nagdambol. January, ang mupay mo. Ay, Enero. Ilocano. That is Ilocano. Enero. Yes. Tagalog. Ilocano. Tagalog. Ay, tanim. Aray! Maditong! Nakasagsagit! Isa ka lang may kikitam. Apit ka, sa tikit kita mo. Nagsakit! Kinanat! Nasakit dito nga ang musika. Kamu nga eh. Hoy, hi guys, kita nyo yung videographer ko na isang sagi eh. Natiruan ti pitaka nga, dati koko yung studio sa akin ha. Ano sa Tagalog ang luwang? May sa. Kalabaw. Ay! Brainy girl. O, di yan, 500 titid mo. Oo. 500 per correct. Next. Wala. No sa Tagalog ang sa Tagalog Ikaw ang dumbbell. ano sa Tagalog ang reminder? 1, 2, Ang kumapalaki. 3, 4, 5. Ay na, nasakit din. Ang Tagalog ng reminder ay Paalala. paalala. O kapay mga times upon man yung manang 5 seconds. Wrong. Next. Awan, sakyan kwa. Kailangan nyo magtala ni buti mo tingtod na ito nga bakutan ni. Sige. Ano sa Tagalog ang freedom? 1, 2, 3. Kalayaan? Kalayaan ko na na. Mukhang pera. Oh, guys! Ano sa Tagalog ang soft? 1, 2. Malabot! Magdata? Kita ka magdatawan, di pagkwayo niya bang baglon. Next. Suli ko lang. Kwa katamuton. Oh, mano, dyan! Phrase. No. English, Itagalog mo dyan English ko. Oh? I am ugly. 1, 2, 3. Maganda ako. Diyan mga Maganda ako. Wrong, am I ugly? Ay, ano na, Rod? I am ugly. 1, 2, 3, I am beautiful. 5. Nagtanga! Wrong. English ako Tagalog. Itagalog mo di I am ugly. Ako ay maganda? Ako ay maganda? Ako ay maganda? Nyagli ma! One, ugly. Pangit! Oh, di bakang di kamera. Ako ay pangit. Ay ko. Namuna na dyan, next. My skin is color black. 1, 2, 3, 4, 5. Kapag hindi nga agansor. Kaawa mo di panunot ko. Itagalog mo diyan, my skin is color black. Ang itim ko naman. Okay, next. My husband is so ugly. 1, 2, 3, May asawa eh. 2. Apa nga datlawak na nga English? Siya ang kung mapanunot ah. Ang asawa ko ay pangit. Pero Wala, bakit ka kalupa?
Ang tubig ay malinaw. Malinaw. The water is clear. Okay, nalalay I ka prefer mag-English. English. Sige, Inglesan ka no. Gusto na. English, last. Last, sige. Last lang nga last. Tagalog, Last nga last. Last tong. Last. Next word, ano sa Tagalog ang salitang slim? 1, 2, 3, Naku, to. 4. Tagalog. Wrong. Anya, magdatat baot na ka. Haan mo rin kasi. Ingat yung maingay kasi kini mama. English? Una Natong nagdambol yo ar. Ang kakwa. Nabighani. Nabighani nga the big light. Nabighani, biglang ka no. Honey, what is that mean? Nabighani. What is honey? Nabighani, I was captured. Kuna na. I was captured. You are captured. Nabighani ako sa pag-ibig. The love of Ang tawag ko. Let's end the video. Nagdambol ka. Ikaw nagbinggon. ang kangaro tayo. Ikaw nagbinggon. Babaan yung nagbinggon. Feeling ko, nagado wala makarala ito yan. Hanggang minsan marag kayong tito, namin kita nagado ti blemishes. Goodbye, magwakan. Thank you guys ko nang. Thank you guys. Thank you guys for watching ko nang. Thank you. Ti pinagbuya yo ti video na ando. Tagalog or English ang Ay, wala nga rod. English, di ba? Nalain ka ko na. No. Thank you for watching Andong channel. So that is good. Andong channel. Yan nga rod. Andi mo rin na Ay, andi mo. Thank you for watching. I don't care. Nanakita nga makukulit nga bako. Sige guys. Hi guys, that's all for the video. I hope you have enjoyed the video. If you have enjoyed this video guys, give me a thumbs up and share the vibes to your friends. Follow me on my social media accounts at Andy Morena. Let's do some shout out. Let's do some shout out. Bona Sagon, Michael Edubala, Jewel Dante Arquinalos, Armelin Villapa, Jeros Cabulong, Crizel AE or AE, hindi ko mo AE, IOU, Criza Domingo, TJ Rabanes Vlog, Lucky Hoson, Kenneth Gabertan, MC Dave Vlog, Toway, Eric Kate Dacusin, Laila Suyat, Sher Mendoza, Melody Bungkayaw, Noli Kabangkay, Joseph Consay, Smash Girl, Realing Kalautit, Alicil Fernandez, Lilian Esteban, AJ Bautista, Justin Mariano, Abigail Chuan, Olivia Andres, Chuvi Lim, Vince De La Rosa, Leon, Ruth, Alison, Carissa Jukatan or Carissa Hukatan, Karen Lasiste, Ronaldin Rivera, and Ronnie Lapata. Thank you so much. I'm going to see you in my next video. Bye!